Hello guys! Welcome muli sa akin channel. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung manual mode sa ating automatic transmission. So nakikita nyo ba yung plus and minus yung sa gearbox ninyo? So ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yan, yung manual mode na yan. So kung bago kayo sa akin channel, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga safe na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa Okay guys, so meron akong video tungkol sa paano mag-drive ng automatic transmission, no? So ilalagay ko sa ating link dito sa taas, sa ating cards para malaman niyo kung paano mag-drive ng automatic transmission. Ngayon sa mga automatic transmission, yung mga modern cars ngayon, malamang may napapansin kayo na plus and minus dyan sa inyong gearbox, no? Yung tinatawag na triptonic. Triptonic ang tawag ng iba dyan, pero kadalasan ang tawag dyan ay yung manual mode lang sa ating automatic transmission. So tingnan natin dito sa ating Montero, pakita ko sa inyo. Yan, kita nyo ba? So ito siya guys, no? So plus and minus, ano? Yan. Kaya paano ba gamitin yan? Connected din yan dito sa ating mga paddle shifters, na? Ito yung ating mga paddle shifters. Kita nyo ba? Yan. So kapag kita nyo meron yang minus dito, meron din siyang plus dito. So ganito rin yan, the same lang din dito yan, plus and minus. So ang kinaganda lang nito, pag may paddle shifters ang inyong sasakyan, dito nyo siya pwedeng kontrolin. So di na kayo titingin doon sa gearbox ninyo dito sa baba. Habang nagda-drive kayo, dito nyo lang ko-kontrolin, no? Minus, ibig sabihin magda-downshift kayo guys, no? Kung nasa second, third gear kayo, pag pinrest nyo ito, magiging second gear yun kung nasa third gear kayo. Kapag gusto nyo naman magtaas o mag-increase ng gear, itong plus ang gagamitin nyo. So, ibig sabihin magdadagdag kayo ng gear. Yan. So, ang gagamitin natin ngayon para sa demo ay yung ating accent, no? So, tingnan natin yung accent mamaya. Doon tayo sasakay. Di-demo ko sa inyo kung paano gamitin yung manual mode sa ating automatic transmission. Isang pala lang guys, no? Kapag gagamit kayo ng manual mode sa automatic transmission, dapat alam din ninyo na mag-drive ng manual transmission, yung conventional na manual transmission, yung stick shift. Ang dahilan kung bakit may manual mode sa automatic transmission ay para mabilis ninyong ma-shift ang gear just in case na gusto nyo mag overtake o nasa uphill kayo, no? Uphill or downhill, no? Downhill kapag gusto ninyong mag engine brake, magagamit nyo yung automatic transmission sa engine brake. Uphill kapag hindi mahirapan, para hindi mahirapan yung engine ninyo paakyat, gagamit kayo ng manual transmission sa automatic gearbox, no? So yun yung advantage nun. Kaya kailangan marunong din kayo gumamit o mag-drive ng manual transmission na conventional, yung stick shift talaga na may clutch pedal. Okay? Para alam niyo kung kailan kayo mag-shift dito sa manual mode ng automatic transmission. So, yun yung counting paalala lang, no? Kung hindi nyo kabisado ang manual transmission, di kayo marunong mag-drive ng manual transmission, mas maganda na aralin nyo muna mag-drive ng manual transmission bago kayo gumamit ng manual mode ng automatic. Okay? Otherwise, di mag-drive na lang kayo ng automatic in gear D, no, yung drive gear ninyo. Wag nyo nang gamitin yung manual mode. Kasi in the first place, kaya naman tayo bumili ng automatic transmission na sasakyan, di ba? Para yung convenience, no, tsaka yung relax tayo mag-drive, hindi tayo mahirapan. So letter D lang talaga, automatic lang talaga. Pero kung gusto niyo na maranasan yung manual mode sa isang automatic transmission, gagamitin niyo yung manual mode, no, yung triptonic niya. Okay? So para ma-enjoy niyo yung sasakyan ninyo, ano man ang sasakyan ninyo, SUV man, sasakyan na mayroong plus and minus manual mode, so may kinabang kayo sa video ito. So tara, dun tayo sa ating Hyundai Accent. Okay guys, so nandito ngayon tayo sa Hyundai Accent. So makita nyo may manual mode din dito.
nandito sa right side naman niya yung manual shift niya, no? Plus and minus. Okay? So ito tuturo ko sa inyo. So sa conventional automatic guys, so ilagay nyo lang sa D, no, sa drive. Ayos na yan, tatakbo na yan, no? So normal lang yung guys, no, na ilagay natin sa letter D yung ating automatic transmission. Kaya nga tayo bumili ng automatic, sabi ko nga kanina, di ba? Dahil yun ang ating purpose, para hindi tayo mahirapan sa pagmamaneho. Pero paano pagka gusto ninyo na lagi kayong nakapag-overtake, meron kayong arangkada sa overtake, kaya pagka pataas, no, hindi mahirapan yung makina nyo, doon nyo gagamitin yung plus or minus, ano. The same concept lang naman guys kung paano gamitin itong manual mode. Okay, so kailan ba tayo pwedeng mag-shift ng manual mode? Pwede pag umaandar, pwede nyo ilagay sa manual mode yan, katulad yan. So, ilagay ko sa manual mode. So nakalagay sa ating screen, sa dashboard natin, drive 3, ibig sabihin third gear. Pwede rin kayo bumalik sa automatic. Automatic na siya, no? Pero ang sinasuggest ko, kung gagamitin niyo ang manual mode, dapat naka full stop kayo, no? Para hindi mahirapan ng inyong transmission. Okay? So, full stop tayo. Lagay natin sa manual mode. Ngayon, habang tumatakbo tayo, so kailangan natin mag-upshift. Nakita nyo, no, na nahihirapan yung makina kapag hindi kayo mag-upshift. Ganun din yun. The same lang na sa manual transmission. Kailangan yung magdagdag ng gear. So nasa second gear tayo ngayon. Lagyan natin sa third gear. Yan, third gear. Okay? So ganun lang. So ang tanong, kailan ba tayo dapat mag-shift ng gear? From second to third. So katulad ng kita ninyo, mag-shift kayo ng gear, tataas kayo ng gear kapag napansin nyo na hindi nyo na kaya ng makina, no? Pagka nag-wild na yung makina, ibig sabihin kailangan nyo nang mag-shift ng gear, no? Magtaas ng gear. Nga pala, kapag manual mode, nag-automatic yan na pumunta sa drive sa first gear kapag mag-stop kayo, no? Second gear. Okay? So, ganun. So kung darating kayo sa stoplight at nasa second gear kayo, minsan yung system madidetect niya yon, automatic yun pupunta sa first gear ng inyong transmission. Tulad nito, yan, nasa third gear, second gear, punta na ngayon sa first gear. Okay? Gusto nyo mag-automatic, balik nyo lang sa automatic, sa letter D. Ngayon, ang tanong, kailan kayo dapat mag-downshift? Kaya nasa third gear kayo, gusto nyo mag-engine brake. Huwag nyo i-downshift ng sobra-sobra, ng mabilisan. Kailangan nyo i-downshift yan ng dahan-dahan, no? Parang sa manual mode din. Kung nasa manual mode kayo, nasa 5th gear kayo, hindi nyo pwedeng ilagay sa second gear agad yun. Balik muna kayo sa 4th, 3rd, 2nd, ganun. Ganun din dito sa manual mode ng automatic transmission. So, kung for example, pababa kayo, downhill, naka manual mode kayong ganyan, nasa third gear kayo, gusto nyo mag-engine brake, lagay nyo lang sa minus ulit. Ayun, bumagal tayo, di ba guys? Kasi napunta sa second gear. Ganun lang. Third gear, minor, full stop. Yan, automatic siya mag first gear. Kung nakita nyo kanina sa Montero Sport, meron tayong paddle shifter. Imbis na dito nyo gagalawin sa gearbox, nandito siya sa paddle shift. So mas convenient yon, hindi na kayo yuyuko guys, no? Ngayon guys, ito ang tanong, kailangan pa ba nating i-release yung ating paa sa gas pedal kapag nag-shift tayo sa manual mode? Kung alam niyo dun sa ating manual transmission, kung nag-drive kayo ng manual transmission, di ba? Natapakan natin yung clutch, tapos nire-release natin yung gas pedal kapag mag-shift tayo sa manual transmission. Ngayon dito sa manual mode, kapag nag-manual mode ba tayo, pag nag-plus and minus tayo, i-release pa rin ba natin ang ating paa sa gas pedal? Ang sagot guys, hindi na kailangan i-release, ano? Bakit? Kasi yung engine response tsaka yung clutch engagement, kontrolado na yon ng ating ECU. Kaya hindi na natin kailangan i-release yung ating paa sa ating gas pedal. Kaya kahit pansinin niyo kapag
nakatapak lang kayo sa gas pedal at mag-shift kayo dito sa manual mode, hindi magre-rev yung engine. Hindi tataas ng ganon. Kasi wala namang clutch na hindi disengage kapag nasa manual mode kayo. Okay? Pero kung gusto nyo ma-feel yung talagang manual sa inyong automatic transmission, di gawin nyo, i-release nyo yung pani nyo sa gas pedal. Tapos pag nag-shift kayo, saka nyo tapakan para feel ninyo yung manual sa inyong sasakyang automatic transmission. Diba guys? So ipakita ko sa inyo na mag-drive tayo ng manual mode, no? Dito sa sasakyan ng Hyundai Accent. Okay? Lagyan natin sa manual mode. 3 4 3 ulit. So hindi ko nire-release yung paa ko sa gas pedal guys. So okay lang, hindi siya nagre-rev, no? Sa manual transmission, kapag hindi nyo nire-release yung inyong paa sa gas pedal, magre-rev yung engine. Okay? Masisira yung piston ninyo. Pero dito sa manual mode, okay lang yan guys, no? Kahit na hindi nyo i-release yung inyong paa sa gas pedal. Pero kung nagtataka kayo, nag-worry kayo, baka mas palakas sa gas yun, hindi i-release nyo, mafe-feel nyo lagi yung mafe-feel nyo lalo yung inyong sasakyan na naka-manual transmission, Pero basically hindi na kailangan i-release, So tingnan natin guys, subukan natin yung manual mode talaga, yung nire-release pa yung gas pedal. So ulitin ko, kung may paddle shifter kayo tulad ng Montero Sport saka ibang mga sasakyan ngayon na may mga paddle shifters na, pwede nyo kontrolin yan sa paddle shifters, yung plus and minus. Okay, hindi nya dito sa gearbox ninyo. Okay, as is na ito. 2 3 4. Hindi lang tayo maka-arangkada syempre kasi nasa city tayo. Baba natin. Ayan, nag-engine brake, 2 3 2 manual mode 3 2 engine brake. So parang manual talaga siya guys, Huwag nyo lang kakalimutan mag-shift. Sa ibang sasakyan, kapag ka nakalimutan nyo mag-shift, nag-automatic shift siya. Sa ibang mga sasakyan guys, 3. So nire-release ko yung paa ko sa gas pedal, parang manual talaga. 4. Ayan, mali yung shift ko. 4. 5. Hindi ako nagkakamali guys, 7 speed ata itong Accent. Hindi lang ako makaarangkada, Okay guys, so ganun lang mag-drive ng manual mode sa inyong automatic transmission na sasakyan. So kung kayo ay katulad ko na malilimutin, mag-drive na lang kayo, yung letter D sa automatic transmission. Kasi ako minsan, hindi ko rin nagagamit yung Triptonic, yung manual mode, kasi nga minsan nalilimutan ko mag-shift. Minsan naman, imbis na plus yung itaas ko yung gear, nagiging minus, na da-downshift ko siya. So nagre-rev tuloy yung engine, tulad ng nangyari kanina, guys. Pero maganda na rin na meron kayong manual mode. Lalo na pagka-paakyat kayo, gusto nyo mag-overtake para may arangkada, manual mode ang gamitin niyo, guys, So ganun lang gumamit ng manual mode ng automatic transmission. So, sana may natutunan kayo, nagustuhan nyo yung video na ito, guys, So maraming salamat, sa ulitin.